Good morning. So, dito kami ngayon sa Laguna. Babiyahe kami pa Davao. So, ito na yung pang third time ko na babiyahe ng Davao. Land travel. Gamit namin yung Strada. So, umalis kami ng alas 10 doon sa Dagupan. Alas 3 na. So, may 5 hours na kaming biyahe. Nakarating na kami dito sa Laguna. So, antok na din, pero kaya pa naman. Guys, nandito na kami sa Quezon. Mag-alas 6 na. Diyos Mabalos. Diyos Mabalos. Nandito na kami sa Bicol. Bicolandia. Ang oras natin ay, ang oras ba na? 9:15 na kami. 9:15 na. Merry Christmas. Hello guys. So dito na kami ngayon sa Sipokot. Medyo traffic doon sa part ng ano, papunta dito. Sobrang traffic kaya nadili kami ng ilang oras. Yun, sa Pamplona na kami. Pamplona. Didiretso na namin to hanggang ano, Matnog para magkasampa na kaagad sa barko. Makarating na kami ng alin ng gabi. Sana dumating na ng ano, alin ng gabi. Dire-diretso na yung biyahe namin. So mukhang nakatoka dito sa may part na to na mag-drive. Tulog na sila. Tulog na sila lahat. Gising si Abby. Si Bishop nandun sa likod. Logip. Kadukol. So medyo maganda na yung daan dito. Hindi tulad nung kanina doon sa may part ng ano, before si Pukot. Sobrang traffic. Hello. What's up guys? Tamang stretching lang. Ulok na naman pero wala pa lang. Kasi nandito na tayo sa Pasorsogon na to. Pasorsogon na to guys. So yung mayon hindi nagpakita ngayon. Hindi mo ka Luaran sita si Mama sa guys, dito na kami sa Sorsogon. So kakain kami ng dinner. Yummy. Pork kinilaw. Java rice. Green lantern juice. Bush Jerome. Chicken inasal.
Jerome. Nga po ni ma-order ng kid. Dakol yan, wala ni rice. Wala ni bibimbap. Dakol yan, wala ni rice. Mr. Rice nito na yun. Solo ka po. Guys, tapos na yung ano. Natry namin bibimbap na ano, Filipino. Sinong ko na yun. We are now leaving Luzon Islands. Punta na kami sa Matlog Port. So, mabuboard na kami. Kasi nabuboard na kami. Kaya, ano. Okay, wala lang dyan na pasaya. Bahala ko, dyan lang one stop shop yamin. Sunod na kami. Sunod na kami na brother, sister. Doon, ano yung Coast Guard man doon? Sa may truck. Coast Guard. Yun guys, oh. So, ito yung mga binayaran namin sa PPA 258 sa sasakyan, tapos sa mga passenger 30 pesos each. Tapos sa ticket mismo ng Montenegro 680. Tapos sa pasahero 192 isa. Libre yung driver. Tapos merong parang fee, parang port, ang tawag na doon, parang terminal fee, parang gano'n, 10 pesos isa. Ayan, 10 pesos. So bali yun lahat pag Matnog to Allen, pag ano, pick up truck. So magbo-board na mamaya, naghilera lang dito. Sa akin na doon mamaya. Hindi ko alam kung nasaan yung Montenegro, pero doon sa Merjan, sa Mambar. Yawn. So, bali pangatlong beses naman na namin to. Halos parehas lang din yung wala masyadong tinaas yung mga kailangan bayaran. Mas malaki lang ngayon pangatlo namin kasi hindi tulad dati na dalawa lang kami or tatlo ganyan. Ngayon kasi 5 na kami, kaya medyo mas malaki yung babayaran kasi may extra passengers na. Ayun, so alas 11 daw yung alis, pero depende yan, hindi umaalis agad din, minsan hindi umaalis agad. So anong oras na natin ay 10 na, may isang oras pa kayo maghihintay na makakapagpahinga pa ng konti. So guys, naka-board na kami sa Roro. Sabi nila alas 11 daw, pero scam kasi mag alas 12 na, hindi pa umalis yung ano, Roro. So scam palagi pag sinabi alas 11, malamang sa malamang medyo late yan, late na dumating. Ito na yung bang Roro, nakalis na. Ano yung sakyan banda sa may ano, may parating din, oh. May maliwanag. So guys, nandito na kami ngayon sa Visayas. Kadaong na yung bangka kaninang 2:40. So binabaybay na namin yung Samar. Sa ilang oras lang, mga 8 to 9 hours lang yung ano, buong Samar Leyte, para makatawid na kami pa Mindanao. So alas 2:46 na. Tignan natin kung ano oras tayo makarating sa Liloan Port para makatawid na tayo sa papuntang Mindanao. Cellphone ng Jerome. Cellphone to, ha. Uy, naisay bakas. Cellphone. Kaya.
up guys? So alas 10 na, 36 hours na kaming nasa biyahe. Stop over kami dito sa Dampigan. So malapit na to sa Tacloban. Mga 30 minutes na lang. Tapos dire-diretso na namin. Si Jerome naladaw. Boss, inalada mo yung cellphone to. Inutak kay Bakus. So kung kain kayo dito, masarap dito sa ano, sa pinagkainan namin. 100 pesos lang. Yung bulalo nila, only rice na. Ayun o. So tutuloy na namin yung biyahe. Sana makarating pa kami ng ano, maaga sa Liluan. Medyo mabagal yung biyahe namin dito sa summer kasi lubak-lubak yung daan nila. Talagang ano, madami nang nagawa din, madami nang nag-improve, pero madami pa rin ano, lubak-lubak. Lubak-lubak pa rin talaga. Tayo lang namin si Abi nag-CR lang. Tapos alis na kami. Ayun o. Ready na guys. Sabang wala sili tuli. Jerome. So guys, dito na kami sa Agas-Agas. Agas-Agas Bridge. Nagpicture na kami. Hindi na namin binaba yung ano, camera kasi nakakatakot to. Agas-Agas. Yan o. Bukas. Yan o. Subuso ng Jerome. Nakakaratog lang po yun. Vlog. Nanggala itong pagkatod sa habay kina eh. Sa isang oras na lang, Liluan Port na. Sasampanan ng barko ulit para makarating na kami ng Mindanao. Ito oras mo sa tayo budget. Ha? Sa kay oras ni, mga anong oras na ba? Alas 2. Alas 6 plus 6 ay plus 6 plus 3 alas 6. Tapos isang oras na maghihintay. Alas 7. Kumpusan tilan sa Bidkin, Davao. Iba sa Alipala. Parang umaga na kami darating sa Davao guys. Alipala sa Beijing. Umaga na. May Kasi medyo matagal yung sa may port eh. So nakasakay kami sa Montenegro. Sabi na alas ng alas 4. Pero syempre may alas ng alas 4 yun. Mga 5 pa. So mag alas 5 na hindi pa kami nag-alis. So baka ang dating na namin sa Surigao ay mga alas 8 siguro. Alas 8 na. Alas 8 na siguro makakalis ko. So baka madaling araw na kami darating sa Davao. Ang binayaran namin dito 4,000 plus. Tapos yung PPA siguro mga nasa 5,500 kanyan. Hindi ko na nakita yung resibo kasi nakatago na. Pero mas malayo ito, mas mahal kaysa doon sa Nugtuhalin ko na ito. Ano, ito yung view sa Liluan Port. So, sa Liluan Port. Okay din, maluwang ngayon yung ano, nasakyan naming bangka. Yung Roro. So yun na nga, dito na kami ngayon sa Mindanao, sa Lipata. Alas
8 pasado na. alas 9 na, alas 9 naman na. Nadagdagan yung oras namin kasi ano, amintis to'y parking to may barko, timulat lamot aminsan. So, alaga namin na lamay yung lugar namin ta, doon may passenger at sa may kit. Ibang passenger doon sa atin. Dito na kami ngayon sa Lipata. So guys, nandito kami ngayon sa Surigao City. So first time ko dito sa mismong bayan nila, sa city mismo, Surigao City. So maganda din yung ano nila. Guys, hello. Alaminos. Good. Dito na kami sa Alaminos. Taclobo restaurant to. Uy, dito na kami sa Davao guys. Kanina pa kami dumating mga bandang alas 7. Tapos ginawa lang namin yung mga konting kailangan gawin, tapos tulog. Tapos pag gising, ayan, pasyal na para ano, hindi sayang yung oras. Dito kami ngayon sa Jack's Ridge. Ayan. 2 hours. 2 hours, Jerome. 2 hours. 2 hours. Arawi. Oh, Jerome taka ha. Ayun guys, oh, so maganda yung Davao na ano letters, so naka-represent lahat ng ano nila, mga products nila. Oh, yun. Durian, halama, Rafflesia, bundok to ata, Mount Apo. Mount Apo kasi A eh. Mount Apo, tapos Egol, ito Egol. Tapos ito yung Pomelo. Pomelo. Yan, you know. Kabibin. Ito si Jack. So guys, ito na yung ano, buong Metro Davao. Yung buong Davao City oh. Laki oh. Davao lang yan. Oh, wag dun oh. Hindi yung Christmas light ha. Iba yan. You know? Oh, diba? Yung Davao. Ay, waling-waling orchid yun lang. Eagle, King of Birds, a national bird. Waling-waling, Queen of Orchids. Orchids. Durian, King of Fruits. Oh, so yung halaman kanina, waling-waling yun, Queen of Orchids. Mount Apo, King of the Philippine Mountains and the highest peak in the country. Tapos, wala yung isa. Ano yun? Yung O. Humil O. Ayan na. Nakikita niyo yan. Kanta guys. Tapos malapit pa dito yung airport kasi parang nakikita namin yung mga aeroplanong ano. Paakyat. Malapit lang siya. Paakyat lang yung mga ano. Maganda naman ang panahon guys. Maganda naman. Hindi naman siguro ulan po. Walang star. Tama to kasi konti lang bago sa inyo. Oo, baka hindi nyo natiktikman ang bangus na. Bangus. Ngayon lang kayo makakati yung bangus. Ano? Oh. Si Jerome, magsasakit si Jerome. Hindi magsasakit. Sayo mix. Happy birthday to Ma'am Abby. Ma'am Abby, And Gorope. wishing you the best of everything. And happy anniversary. Birthday. Bilang kita nga yung birthday. 25. Happy 25. 25 birthday. Happy birthday. Wow. I remember when you were Nagtatanong na
Karton. Dari sana. Ah, itu bagi hati gila. Itu bagi. Sin. Wala karton. Jatuh. Hah? Jangan cari itu eh. Gi. Gua kopi. May pag-concert pa sila para kay Arlo. Thank you po. Nakalibre tayo ng harana. Good morning, good morning, good morning. So date namin sa Davao ngayon. Hindi ko alam kung naririnig kasi nasa labas kami ng sasakyan, medyo mahangin. Punta kami sa tayo pupunta, Bix? Samal Island. Samal Island. Dito ng babak. Babak. Kami ng babak. Ano yan? Trabaho / bakasyon. Magala-gala. Ano oras na ba? 9:26. So malapit lang yung Samal. Mga 3 oras. So medyo mahaba-haba ulit itong biyahe. Hindi kami kasya kasi nasa loob yung mga busing. Tatlong ano kasi yun eh. Tatlong brothers. Saka yung busing ko nandyan din eh. Wala. Talagang sa labas kami kick out. Ito yung mga team kick out. Sa labas. Pandirig pa. Team kick out. Yo! So guys, bumili kami ng hota. Hota guys. Hota. Wala na yung sound ni Kuya. Hello guys, so dito kami ngayon sa Tandaligan. Sasakay kami sa Roro papunta doon sa Kalmay. Iyon o. So nasakay na kami sa Roro, pupunta kami sa kabilang island. Uy, grabe lamig dito. Amerika na to. Lamig. Yan o. Lamig guys o. Basta wag ko lang uulan. Ay, dito para live. Ay, oo, makuan na siya o. Pagdating natin ng kalahati, Kol, mawawala na yan, Kol. Lulubog. Hindi siya mataas na kuan. Iikot na sila ngayon, no? Para maglabas, no? Yung mga barko, no? Guys, so pumunta na kami sa Samal Island. Ayun, no? Medyo ano, malapit na kami. Ano? Ganda dito, ganda. Hindi pa kami dumadaong pero maganda na agad. Guys, nandito tayo sa baba. Baba. Welcome sa Samal Island. Ito ang kanilang ano, scenario dito. Yan o. Inko. Bentahan ng ano yan, mga tools. Ayun o. Tapos mga mukha ng mga politiko, ang lalaki o. Ito lang dito, simple lang. Ano lang, relax lang yung ano nila, environment. Relax lang yung ano nila, yung mga nakikita mo. Eh sa Davao kasi ano eh, talagang city dun eh. Kita nyo na yung Anamer. City talaga dun eh. Dito kasi ano lang, sakto lang. Ano yung Anamer. Saan? Anamer Hardware.
guys, nandito na kami ngayon sa sa isang beach ng beachfront ng Samal Island. Babak. You know, Isla Pilipinas. Isla Beach. Batal. Mama to. Kajum. Ya, berapa salah? Ya. Agak berapa? Talaga, ang putang. Manirik ka, pero putang. Tapos na kami naligo dito sa sa Boracay. Balik kasi dyan. Boracay kay. Babakay. Dito sa babak. Basta kami naligo, ready na kami, alis na kami para punta na kami sa All You Can. Nasil ni Jerome, nasil ni. Parang lamoy. Sa nabwas. Sa imbagada, nabwas na tayo, ladian tayo nabwas. Kaman? Pulse naman. Grabe, kinmi bakasyon mi Sponsor. Shout out sa Espo Builders sa pag-sponsor ng aming trip. Singa kami artista mo ta, sikat kami Nataulogan di tayo Manong Jo Ano ba yung sombrero ko nga? Pero ganti ka belong hair ko Hindi, daling ko rin Ano mo dito? So dito kami ulit sa likod kasi hindi naman na mainit. Presko naman na presko. Presko. Pabalik na kami sa Davao. 1 hour. From Babak, Samal Islands. So medyo umulan na kaya nasa loob kami. Umulan. Ay, ganun ba? Ano yan? Dorian flow ito. Jerome niyo, kailangan ng Jerome niyo, agad na uusasan. Ayun. Ay tabo. Morning guys. So nandito tayo ngayon sa Eagles. Tayo ngayon sa Eagle Sanctuary. Sa Davao pa rin to. Ano? May pato dito, pabo, ganyan. So guys, dito na kami ngayon sa sa Eagle Sanctuary. Wala pa kami nakikita ang eagle. Tulog pa sila. Hindi, doon pa daw. So doon pa, bayadan. Doon pa. Pero ganda dito, presko. Nilalamig na si Jerome. Uncle Jerome. Guys, si vlogger. Kapasok na kami dito sa ang una namin nakita tilapia. Wala pang eagle. May mga dito. Ito siguro yung mga birthday ng mga Hindi, mga donation siguro 30 on. Nag-donate, no? Very good. Thank you sa inyong lahat ng mga nandito sa paanan namin. Jerome, bunang-bunang mo ito yung cellphone mo. Okay, so may LTO dito. Guys, merong buhaya. Crocodile. Parang statwa lang, no? Saltwater crocodile. Saltwater crocodile. Si Vigo. Male hatch in 2010. Uy. Ay, baka nandito siya. Yun siya, oh. Yun siya, yung pet niya. Yun. Ay, tapos yun, oh. Dito pala yung mga eagle. Uy, yung laki. Nagpakitang gilas siya, oh. Inday. Guys, ito yung yung nasa 1,000. Yung artista sa 1,000 yun, yung sa taas, si Vigo. Hindi niya tayo Vinigo. So guys, Vigo. Dito. Yun yung Eastern Grass Owl pala, si Chris at Maui. Pero ito, lucky, oh.
mas malaki sila pa na. Grabe. Ayun si pagkakaisa, si Unity. Unity. Dami oh. Brown deer, Dapusaka. Yun oh, nandun sila oh. Mga deer, cute cute. Uy, dinapakan to. Karatista. Tulo ka usa. Uy, grabe. Ang gato sa balag to. So nandito yung mga kaibigan ni Jerome. Kumuha ng cellphone. Hindi kinalaganda yung danong pero agar ang baliw. Wow. Para hindi sila makatawid pala. Hindi yan tingkik cute oh. Hello, hello. Buko, hello, hello. Color, I can smell it. Ay, pabog nga yung cellphone ko dyan. Ayun, ang Dorian. Jerome. Jerome. Yeah, tingnan mo. Huwag kang tatakas, Jerome. Kumain ka, Jerome. Hindi kumpleto ang Davao Adventure mo din. Ha? Kay Jerome ang balat. Ay, wala ka pa? Kala ko kumuha ka. Wala eh, kaya tinatakpan mo na eh. Okay, eh. Yeah, si Jerome yung ano. Jerome. Buka. Alam laya ay Jerome. Bidyo si Jerome. Kapidyo lang. Magkito, malutong kay Jerome. Ako, alam sa inyo, pait-pait. Litan, litan. Sige. Siya kita niya to. Siya ice cream yummy. Ice cream good. Ah, musik. Ah. Sila kumatulong tayo ni. Bubugan na ka joke. Isang kagat. 50 agad. Masarap ang bunti ka. No. Ay, kulang. Yung ice cream yummy wa. Ice cream yummy. Pandulok na jirma mo ni. Hinanyin ko. Oh, sabi at bawal din naman. Bawal mo tao. Ito kumakain ng butter. Tara, matraining na natin pa dito. Hindi. Ito siya dito. Ah, marami yan. Marami. Evander. October lagi kayo magpunta doon. Hello guys. So day 3 in Mindanao. Katong Bisaya lang, Bisaya. Day 3 nila ba no? Ay, ito. Ito kami ngayon sa papuntang Ladian. Stop over kami dito sa kainan ng ng merong sikwati. Merong mga kakao sa baba. Kakao. Oh. Kakao yan. Kakao milk. Same view guys oh. Yeah. Jerome ayaw na umuwi. Ayaw na umuwi ni Jerome. Kanilang pambato. Sikwate. Barangay Sikwate. Barangay FM. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Guys, ito yung balbak ko. Balbak ko. Ano yan? Sinabawang bulbasor.
up guys? So nandito na kami ngayon sa Luzon. Dito na kami sa expressway. So ano na kami, malapit na kami sa Ordaneta exit. After 2 days and a half, almost 3 days. Kasi na-stranded kami sa Allen. Yan, papuntang ano na yun, papuntang Luzon, Visayas to Luzon, Naroro. Naghintay kami doon ng 6 hours ng Roro bago dumating. Tapos yung biyahe namin medyo hindi siya maganda. Imbes na yung 2 hours lang na biyahe namin sa dagat, naging 7 hours kasi sobrang alon. Taas ng alon. Tapos swerte pa rin kasi yun na yung last, nakasampa pa kami. Yung iba kasi na-stranded na doon, kaya baka ilang araw pa sila doon kasi hindi na pinayagan lumayag yung ibang barko kasi matataas na yung alon. So nagdagdag pa ng oras yung sa may Camarines Norte na daan, yung Andaya. Andaya kasi may ginagawa kasi yun, yung rerouting niya layo, parang plus 3 hours sa biyahe, parang papuntang Daet. Tapos yung rerouting niya kailangan i-reroute yung ni-reroute kasi sira yung tulay doon sa mismong pinag-reroutean nila, kaya ni-reroute ulit yung reroute. So umabot kami ng ilang oras din na delay, kaya ngayon pa lang kayo mga supposed to be kagabi ng bandang alas 9, alas 10 ganyan. So nung na-delay kami sa bangka, naging alas 7, alas 8. Tapos nung na-reroute kami, naging alas 2. So dito na kami sa T-Plex. Malapit na kami mag-exit sa T-Plex para makarating na kami sa So total guys, almost 3 days kami pa uwi. Sulit naman yung bakasyon namin kasi halos napuntahan namin lahat ng kailangan pasyalan sa Davao. Tapos yung mga ibang side trip na nadaanan namin sa Luzon, tsaka Visayas, tsaka Mindanao. So Stig, kung may tanong kayo sa biyahe, tanungin nyo lang si Abby. Si Jerome, tanungin si Jerome. Kabisado yan kay Bisaya na to lagi si Jerome. Pastilan na siya dun. Uncle Jerome. So 5 kami ngayon dito. Ito yung si Kuya Raymond nag-drive kanina sa buong gabi. Kakapanguto uy, lapit na kami. Grabe, kapoy kayo Kapoy kayo. Kapoy gid kami alas anong oras na? Alauna na mag-lunch kami sa may kantingan. Para yun na yung namin, yung closing. Conclusion na yun, conclusion. Ito na yung moment of truth. Conclusion na namin yung kanding mamaya. Kaon na ta. Closing meal. The last supper.